mga kaibigan, welcome back to my channel, Nika's Vlog. Today's video, yung kakain na naman tayo ng Chicken Joy at saka spaghetti. Yung drinks natin ngayon is yung Coca-Cola at mayroon tayong dessert na cake. Kamusta po kayong lahat? Sana okay po kayo. Today's video is very important po ito kasi mayroon akong online collaboration na sina Pasok. Panood na natin ang kanilang video. Sila po ay sina Raw and Cook Food ASMR. Sila po ay OFW dito sa Hong Kong at kaibigan ko po sila matagal. Sila po ay taga Bicol sa Pilipinas at ang sarap-sarap ng mga kinakain nila. Kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa kanilang video, papunta na lang po ang kanilang channel. Ayan guys, tayo na, kain na tayo, nakapag-wash na ako ng hand. Ready to eat na. Samahan nyo ako, unang subo para sa inyo. Baba ko to. Sarap. Yummy, sarap siya.
Yummy, sarap. Sarap talaga basta Jollibee, guys.
Punong-puno na naman yung tiyan ko. Ang sarap talaga basta si Jollibee. Ayan guys, tapos na akong kumain. Sobrang busog talaga ako. Mayroon ako natirang chicken dito. Yung spag naubos ko na. At yung dessert ko, mamaya ko na kakainin off cam. Kasi sobrang busog na po ako. Thank you so much sa lahat na nakasuporta sa aking channel at sa aking kakolab-boration today. Thank you so much. At pumayag po kayo na mag-ipag-collab sa akin. Sila po walang iba kundi si Ro and Cook Food ASMR. At kay Usang Talaro, thank you so much sa inyong dalawa. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakipindot na lang po ang subscribe button at ang notification bell para ma-notify po kayo sa lahat ng aking mga videos. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakibigay na lang po ng thumbs up, comment, and share na rin po. Thank you so much! Bye-bye!